Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's video, nagluluto po si Papa ng fried chicken lollipop, shrimp tempura, at shrimp nuggets. Yay! So ayan mga studio, hindi na namin patatagalin to. Pray po muna kami bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Asam taon Tara, na ni? ngaunta nyo? Excited na si Sax Sa kumain. itin ka na, Sax? Oh, asam taon na ni? Ari, dari. Nagandi ka? Sa Oh. chicken. Wow. Sige, kuha ko. Thank you. Sarap nito. Sabay tatulong. Cheers tayo, Cheers, cheers. Cheers. Kain po tayo mga ka-studio. Sarap. Crispy pa. Ikaw? Ha, dalawa na tong gravy. Usog ka pa? So, Oh, saka gamay mo. Meron tayong gravy dito. Yan. Oops. Wow. Ah, itong gravy. Din. masarap. Nakaslom na ko. Koyun ka? Go ahead. Oops. Thank you, pa. Kapit na tulo. Thank you pa. Meron ako ditong chiratsa sauce. Manghang. Yan po. Sus, kalami ni mo. Sarap. Kain ka mabuti na. Merong tamis na merong anghang. Chiratsa sauce. Pati na. Kain ko pa. Thank you. Oh. Masarap pala inyo. Sarap. Urot na mo yan? Sarap pa sa. Tilok. Nami? Go. Gusto ka? Gusto siya. Ganahan na ka gravy? Upot. Ang gagandahan dito sa lollipop na style pa ba pala? Madali na siya kainin. Nakalabas na yung bukong niya. Hamong naman mo.
Naman din. Kanak. Ay, sorry. Uy! Ang lupad. Cheers ta. Cheers kayo. Cheers. Cheers! Kain po. Sarap ito sausaw dito. Sarap! Yung aso namin yun. Oh. Ang liit. Manalo mo ba? Sarap, no? Yung food combination niya ba tama? Crispy tanan. Parang naka-food package. Mm. Food package na ba? Sabi ang gravy. Mm. Hindi pa. Ngaya nagtaruan. Busin mo kanin mo ha? Sakto ng pagkaluto man dito pa. Hindi siya overcook, no? Mm. Close ko muna yung door ha kasi yung aso namin. Oh. Ang door. Yata naman yung bukong mo. Sila ay sa inyo. Binigyan niya muna ng bukod yung aso namin. Buto pala. Uchi! Uchi, hindi yun. Pasilip-silip po sa kuan sa pultahan. Ano yung pultahan sa Tagalog ba? Tuntuan. Pintuan pala. Ako kay Bao. Bagsak pala kami ni Sak sa Pilipino. Yan, babalik po. Nag-away pa tuloy. Kahit binigyan ko sila ng kuhan, kung tigdadalawang buto. Mahilig yung aso namin sa buto. Ano po yun to? Unya na bi. Lakas, kuha nila ba ilalaruan nila yung mga buto ba. Kikit-kit nila ba, nana. Mag-ilog yun sila. Ba? Kaon. Inom ko tubig, please. Mamaya mag-enjoy yung mga aso namin. Daming buto. Napansin nila na nagmumukbang kami ba kaya sumilip sa pintuan. Gog. Dati hindi nila abot. Ngayon, malaki na sila ba? Kaya na nilang masilip yung anong nasa loob. Anong ginagawa namin sa loob. Hindi kasi namin pinapasok sa loob kasi sobrang ang lilikot ba. Dako na. No? Tapos yung pa ko. Ito pa, ha? Kami. Man mo na. Cheers sa'yo. Cheers sa food. Cheers. Shrimp, nugget. Happy na mahurot na yung kanon. Ang laghan ko eh. Basta malapit na magkuhan.
face to face. Excited ka na? Excited na stocks. Nga ba? Huma na daw. Excited na siya kasi mayroon na siyang uniform, mayroon ng bag. Mayroong bagong bag, mayroong mga school supplies. Ready na. Ready na daw. Tapos meron pang snacks. Diyan ka excited no, sa recess time. Excited sa snacks. Hindi pala. Saan ka excited? May bago. Ha? Mga kauban. Meron daw siya mga bagong friends. Yan dito sa bahay, kami lang ba? Tapos walang ibang kasama sa stocks. Natutuwa siya kapag mayroong mga bisita na dumadating. Tapos umiiyak naman siya kapag umaalis na. Thank you. Masarap itong sriracha pa no? Sriracha? Sriracha. Sriracha. Sriracha mayo po. Hot and spicy. Hindi pa. Kahit walang rice, nakabusog pala to. How much mo kung nag-rice, no? Masarap na ko. Busog ka na. Shout out naman. Ako kayo ang sasarap. Cinta lang yung mahimduman. No, mga friends dahil. Sila Chan-Chan. Excuse me. Kapit daw. Hapit. No. Oh. Bawal naman ulit. Away na. Lami siya, ang gono. Amen. Kicking. Wala na siyang kahasil-hasil. Kalabas na yung buto, nakalabas na yung laman. So, kainin na lang talaga. Hinahin na lang ko. Sa mga pa. Gusto niya po lang. Shout out taron. Cheers sa'yo, tabig. Ha? Cheers sa'yo. Ay. Cheers. Cheers. Daming cheers ah. Kaupat. Okay. Binilang niya po. Masager. Yan. Marunong ka na palang magbilang, Bi. Hindi ka mababagsak niyan sa mat. Sarap. Shoutout muna ako mga studio habang kumakain pa sila. Shoutout po sa aming mga star senders. Salamat po kay Ma'am Aimee Ferrer. Hi. Salamat din po kay Regine Bunghanoy Corilla. Hi. Shoutout Gian Carlo Lipon. Thank
Shoutout din kay Myla Medrano Alvarez. Thank you. Thank you. So, yan po yung mga nag-send ng stars. Mayroon pa Meron palang iba. Shoutout din po kay Chris R. Bradley. Thank you, ma'am. Shoutout Trimalin de la Cruz Ladrera. Thank you. Shoutout Marata Wingdel. Thank you po. Shoutout Lani Agnes. Thank you. At shoutout Janry Ispanta. Yes. Nag-send po sila ng mga stars po. Meron pa din. Mayroon pa. Meron pa. Shoutout din po kay Hawati Pututaw Jr. Thank you po. So, shoutout din kay Eldimi B. Maglinaw. Yes. Maraming salamat po sa mga nag-send ng stars. Yung iba po nga ng mga nag-send at mga shoutout po sa next time na lang po mga studio. So, Hanggang dito na hanggang dito lang po kami. Magpapaalam na kayo mga studio. Medyo matas-taas na po itong video na to. Paalam na. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.